Renjel, Shakti Renjel. I am Renjel. Welcome back po sa aking channel. Tinangigan yung kanta kakapsat, pamagat na kit sing-sing ni Ayat. Kitay nga kanta kit request ni Sir Manuel Bermudez Amarquez. Agyaman akin ka, Sir. Pananguray mo itiday nga request. Mupay nabayagan. Kit agyam-yaman na kata kayo. Amin nga nagbuya itiday nga request. Kit ikadwak tay kit ni Papang ko. Yes, ni Papang ko. And by the way, siya kit Ilocana kakapsat. Kaya yon, alam ko pong kumanta ng Ilocano. Anyway, ayun, agyaman na kakapsat. Thank you very much for watching this song cover. At naway patuloy niyo pong suportahan ang aking channel. We're on the way to our 200 subscribers. And napakasaya ko po. See you po on my next song cover. Bye!